Hey guys! Hey! Welcome to our YouTube channel! Ano try na to? So, today's video, gagawa kami ng challenge. And ang challenge ay Chicken Hot Wings! So, start! So, ito na! Ito ang Chicken Hot Wings. 7 siya, inubos namin. Siya lang. So, start! Dapat, Dapat walang makakaramdam sa amin ng anghang at hindi kami inom ng tubig. Okay, let's start. Start. Ang sauce. Meron siya sauce. Baga pa tuloy. Ikaw ang sauce. Ikaw na. Go. Ayaw. Eh? Oh. 1, 2, go na. Yun na. Ay. Ako na, no? Wow. Ako ng sauce. Kang. Ribot ang bukog. Diya. Ako. Kain ng kauri mo. May chicks kami. Pong. One hour later. Come Pas. Ito. Ito. Butan sauce. Ah, lang sauce. Itong deep ang sauce. Dalawa yung chicken. Eh? Ang! Regret ka. Wala. Ayan. Ito yung sauce. Go garlic. Ang! Tango. Don't mind the background. Daw poor kami. Don't mind the background noise din. Kasi may baby chicks kami. Kita namin yung mother niya. Char. Kato ito ba? Alam. Hapon. Pulsas milk. Wala ko. Okay na. And ito ay ni-request ni Wala. kami lang. Kasi, addict siya. Sa spicy. Katulad niya. Yes. So, I love chicken. okay. I love spicy. So, Yun lang. lang. So guys, that's it for today. And hopefully next time, ano yung next challenge? Gelato challenge! Yes. Uy! Gelato challenge! Yes, please like, subscribe. Big thumbs up! Part 2. Part 2. Part 3. So guys, that's it for today. Please
hit that thumbs up and please subscribe down below. And follow us on Twitter, Instagram. And comment down below. And this is the chick. Color pink. Yes, she's Fly, pink. fly away. Babae, no? Oh, Barbie girl. I'm a Barbie girl. Bye-bye. Bye-bye.